pagkakaibigan. Katulad sa amin, kami dati, pareho tayo, mga freelancers, mga baguhan, wala tayong alam sa YT. Nagkapasok-pasok tayo sa mga live, sama-sama tayo sa isang live. Tapos pagpunta natin sa kabila, ikaw na naman, nandito ka rin pala, di nagkikita-kita para nagsasama-sama hanggang sa nagkakaibigan. Sige, nagkakaibigan, tuloy-tuloy. Punta doon, may nagkaroon na ng ban sa Messenger kasi kaibigan na no? Nag-communicate na sa Messenger kasi kaibigan na. Punta tayo doon. So, yung friendship na yun ay nagsisimula ng team. Pag marami na, nagiging team. Diyan kami nagsisimula. Si Lucy, si Miss Jamie, si Ma'am Nati, diyan kaming tatlo nagsisimula. Si Kamemo, diyan kami nagsisimula. Yung magkikita-kita kami sa saan-saan mga channel. Kasi naghahabol ng bananas at saka watch hour. Ganon yun. So, habang nagpapangita-pangita kami sa kahit saan channel, yun, nagkakilala kami. Hanggang sa nagkaroon kami ng Messenger. Ayun, nagsama na. Hello, Ma'am Icon. May kalab shoutout. Pag may totoo kang friends, totoong friends, yun ang hudyat. Hudyat na yun. Mama, YouTube man na. Nerdin data. I-play ko lang ni Mr. Madaya. What? Mr. Madaya. Yun ang hudyat. Pag mayroon ka ng mga circle of friends. Kasi magtutulungan, paangat. Walang vlogger na ayaw umangat. Paangat. Ayun po. So yun po ang katotohanan. Hanggat wala kang personal friend, mahihirapan. Hello, faithful ako. May kalab shoutout. Faithful ako. Di ka pa nagtutulog. Good evening, faithful. Puntahan natin ang channel mo, ha. Ganito naman kasi yun. For example ako, dahil masyado akong busy. Faithful ako. Good evening. Nandito na sa channel mo. Yung nagdikit sa akin ngayon, minsan sa sunod buwan pa, mabalikan. Hindi natin pwedeng May lecture ako. May online lecture ako. Idol Memo. Sa sarili-sariling buhay. Hi, Mami Melda. Nakig-live ka po ba, Mami Melda? Tignan ko nga. Yung iba dyan, mga bata, mga players, mga bata. Hindi natin may expect yun na babalikan ka nila agad. Ang importante, mahanap mo yung sino ang totoo. Totoong kaibigan. Oo, yan ang sabi ni Ma'am Melda. Hindi natin pwedeng pasayahin ang mga tao. May online lecture ako. Sandali. Mayroon talaga pupunta. May pupunta lang. Kaibigan, o. Kaibigan. Faithful, kaibigan. Si Faithful laging in love kasi. Maano yun? Yung pagbalik. Yung pagpasa Diyos mo na. Kasi Ito. pag i-expect mo yun, masasaktan ka lang. Dahil ako, promise. Yung mga angels ko, nakakadikit yan. Kasi legit yan. Simple Life Helen, Kabsat Helen, mega love shout out. On the way po, Kabsat Helen. Bago ako makasukli. Kamay mo fam, latest muna. 13 minutes, non-stop yung disco remix.
Punta tayo ka Ma'am Imelda Dumlao and then si Kabsat Helen. Thank you so much everyone. Pangatlong tamsak, sabi ni Sis Helen. Si Sis Helen din guys ang masipag mag-play. Punta rin kayo sa live stream niya. Everyday yan, Monday to Friday. Sinigarian niya sa sobrang bait eh. Pinigilan na siya ni Lolo. Limit na lang ang dikit niya everyday. Pero kahit pa paano bumubunga sa huli. Kasi may mga late bloom. Hindi, May mga late bloom na Sis Helen, dito ako sa latest mo, Sis Helen. Maraming salamat sa pagpunta sa aking munting bahay. bilis umakyat. Happy Thursday. Jane ako. 5 minutes, Sis Helen. Hanapin mo ang totoo. Makinig tayo, may quiz tayo ka Memo. Quiz tayo mamaya. Nadikit. Ano ibig sabihin ng dikit na dikit? Assalamualaikum Adi. Thank you so much. Si Adi gusto nitong pinipin. Ayan. Assalamualaikum. Ganyan ka, sige ganyan. Always nandyan. Alalay ka muna ngayon. Pero pag nakita ka niya, uy, dito sa live ko, babalik ka sa'yo. Taktan ma. Taktan. Ano man yun? Babalik at babalik, lalo na yung mahihiya yun eh. Oh, just Ito si Eric lagi susunod sa live. Mayaman mahirap para kay Kabsat Imelda Dumlao. Ito po. Ipaparamdam natin na tayo ay concerned doon sa host. Baka si host, uy, ang bait nitong bataan to, tutulungan ko. Ganun yan. Mamang natin na sa lugar ko ganun. Inabot pa nga ako ng madaling araw sa kakasupport sa malalaking YouTuber noon guys. Para lang makakuha ako ng bananas. Yung mga nagpaparacing. Tapos, ang dami nilang pinapasugod na katim nila. Oh, baba, stop muna ang racing. Sugurin natin ang premiere ni ganito, ni ganyan. Sugod naman ako. Ako host, mabait ako. If there's a will, there's a way nga, guys. Thank you so much, Sisi Koy. Isusulat ko lang kayo para alam ko kung anong channel ang nagpi-play sa inyo para pag nag-update ako. Ito po yung nilista ko kanina na pumunta kay Mr. Madayag. Ipi-play ko. Pag nahanap mo yung totoong kaibigan, hindi ka iiwanan yan. At dalawa kayo magsabay kayo pa. Oh, pagkaibigan. Pero pagkaibigan, ay sus, mahirap yan. Lahat dito sa YT, ang mga tao dito, syempre, ang mindset natin. Ang mindset natin, mag-monetize. Paano natin mag-monetize yun kung hindi natin ma-reach yung subscription, yung watch hour? Kung nag-iisa ka lang, hindi pwedeng i-play mo yung sarili mo. Meron akong kilalang ganyan. Piniplay niya lang ang sarili niya. Ayaw niyang lumabas sa lungga niya. I-play mo, babulin ka ng Ayan. YouTube niyan sa IP address. Malay mo ma'am, nakadata lang siya. Hanapin niya, sasabihin ni YouTube, magkaisa lang itong mayari nito eh, dahil isang IP address niya eh. Bawal mag-play sa sarili mo. Kaya nga ako, sinishare ko yung aking angel para yung mga nabigyan ko ng angel, sila ibabalik sa akin. Sabi ni Sherry, sabi nga doon sa Inulit ko, Kabsat Melda, dahil hindi ko nabakasan. na kwento. Wow, ang ganda ng aso ni Sis Helen. Neverland. Hindi sila makakain kasi yung mga kutsara ang haba. Paano mo isusubo yung Awan dito eh. lalagpas ko din. Hindi sila makakain. Aan baka dagtayan ti ko ininawan da. Yung kutsara mo, isubo mo sa tapat mo. Yung tapat mo, susubo sa'yo. Para kakain kayo. Ayun, di ba kami mo, oh, tandaanan mo yun. Yung kutsara ganyan, yung kutsara niya nasa iyo. So, ganun talaga. Ibig sabihin, give and take. Ganun. Ginagawa ko, kaya kung may mga angels,
Ayan, video nyo pareho. Pag nakita ay, kasi bayan, Assalamualaikum. On the way. Yes. si Icon ang babalik. Bakit din dito? Ganyan lang ako. Thank you so much, Mama Icon. Pag hindi ka marunong mag-share, hindi ka flexible sa sarili mo, hindi ka tatag. Henny is Mariati in your channel now, playing this one. Hindi naman po pwede ito pag makasarili ka. Kasi walang gustong tutulong sa'yo pag makasarili ka. Sarili niya, ma'am, tutulong sa kanya. Noon, pupunta sa live stream ko, ako, Billy, and I. Yan lang ang pupunta sa aking live stream. Naglalaro ako ng cellphone. Ako, si Billy, at ang I nagla-live. So, naglalaro lang ako ng masakit sa cellphone. Pamemo, check ko nga kung hindi pa tong Angel na to ay napanood ng iyong latest na si Remix. Ganyan ako dati. Ako, Nag-open ako ng isang Angel. Ay to, hindi pa niya napanood Kamemo. so, Si Angelita. nangyari, dahil nga sinishare ko, Maya, beautiful! sinishare ko lagi yung dalawa. Share ko lagi yung dalawa. Bumabalik. Sasabihin ng Idol Memo, mamaya may nakita akong Angel hindi nakapag-play ng latest mo. Siyang mag-play. talaga no, si Mama ito nagawa siya dito. Next niyang balik, may kasama siya. Next niyang balik, katulad niyo. If I know, pagbalik mo, may kasama ka. Dahil hindi share mo sa kaibigan mo, uy doon, nakawatch or tayo doon. Mamelda, mega love shoutout. 31, Hello, sexy Chinita! 20. Dati, ako, me, and I. Sexy Chinita, good evening. Hi, Tito Jun! Ayun! Good evening po. Good evening, sexy. Papakilala kita kay Kamemo TV Fam, tsaka si Simply Life Ellen. Si Simply Life Ellen, nagbibigay din yan ng watch hour pag pumunta ka sa live stream niya. Everyday yan, Monday to Friday. Jun, punta ako sa bahay mo dito. So, ganyan lang. For the meantime, di ata siya naka-live. Sige, pag-play kita. Magdadala siya ng friend niya. Tapos yung isang friend niya, magdadala Kabsat Melda, second video. sarili. Nagkaroon ka ng sarili. Ayan. Going to your channel na po, Tito Jun, 18 minutes. With harang to, Tito Jun. So, ayan po, Eric, I hope naliwanagan ka. Dali, may mga questions ka pa, isulat mo para maalala mo next Sexy time. Chinita, bakasan ko lang si Adi. Tanong ulit. Tumalon na, tatalon kasi itong ano niya. Tayo tomorrow. Yun nga lang. Para alam niyang pinanood ko siya. 15 people in the house. Pasensya na kayo. 15 people in the house. Ano? Blah, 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 blah. 15 people. Diyos ko, parang nakakahiya umalis. 15 people. Paano dyan? Pero sa- May harang Kabsat Melda, ito. Ay, bukas. Dito may harang 3 minutes and 20 seconds. Kabsat Melda, inulit ko kasi Kabsat dahil hindi ko nabakasan. Kailangan natin magpahinga mga friends. Kaya 3 minutes ito. pasensya na talaga. Kailangan tayo So, May 3 minutes harang Kabsat Melda. pasensya. Dito Si Simply Life Helen, i-check ko nga Kabsat. pa tayo ng ads. Ikaw naman ang last na hindi napuntahan. Dahil lahat ay napuntahan naman. Tito Jun. Thank you so much. Ayan, naka-live po si Miss Jamie. Katabi natin si Miss Jamie. Ayan. Kanina katabi natin si Miss Lucy.
Walang. Sexy Chinita. On the way to your channel. May kasama pa tayo, Maanya. When Kabsat, sandali, Kabsat si Helen. Wait lang po, sisi ko. Ano na naman yung aking chat box? May 3 hours going to optical. Yan, thank you so much. 4 minutes and 7 seconds. Kabsat Chinita. Parang gawin lang videos. Wow. Wow. Text Kasi ni Papa. marireuse Ta, ka niya. ta, Pwede niya ma'am, i-delete niya lang sa short. I-upload. Ano kami mga tanong mo? nak miss tol. Ayan. Sige po, Ma'am Natik. Nasaan na si ma'am? Good night. Good evening po. Kay Manyang Channel. Kasi Manyang. Simple Life Helen, binago ko ang angel na magpi-play sa'yo. Live ka pa ka sa Simply Life Helen. Para mabakasan uli ang iyong latest ma'am. Going to channel na ako, Manyang. Mag-live ka na at ano. Wala na. Nakalimutan ko na. Ay, naku. Alam ko anong tanong mo. Mahal mo ako? Alam ko anong tanong mo. Mahal mo? Tambay lang po. Thank you so much. Nasa latest pa rin. Simple Life Helen. Ibang si Kabsat na ang magpe-play sa'yo. Para pang 51 na tamsak, Kabsat Helen. Oh, bakit nagtawa ka? Oh, bakit nagtawa ka? Oh, naman mo ako eh. Oh. Ayan, natapos na ang harang po, Kabsat Melda, kasi nireplay ko yun. Pangalawang watch ito. Ay, hindi nakasagot. Naman, Ay, Bakit na ba? 6 tamsak. Abot dito ang tawa mo. 6 tamsak po, sexy Chinita. Good night, good night. Good night, good night. Ayan na, babara natin si nato, Jam. wabi Bye, indulin bye, to. bye, bye. Good night, good night. At nagpaalam na po si Map natin. Magpapaalam na rin tayo. 2 minutes more to go, Kabsat Idol Memo. Matatapos ko na yun. At ako'y may pasok bukas. Ay, ako talaga. Sisigaw na ako dito. Nakamute pala ang kausap ko. 51 tamsak, Sis Helen, ang iyong happy #Thursday. Dahil sa Baguio, this is your 66. Miss ko to pa. Ay, nako. Cute. Cute. Kasi po, mga kinakat ko lang yun para maging short videos. Pwede naman niya, ma'am. Kaso, i-delete niya sa short. Pag samasamahin niya, gawin niyang long videos. Gawan niya ng kwento. Actually, Eric, hindi ko nasubukan yung kasi iniiwasan ko lang yung videos. Alam ni YouTube yun. Kita mo kahit yung copyright na masyadong malikot. 2 minutes, 3 minutes na copyright. Ayan, full watch na, sis Chinita. Another video na po. Kita mo, yung reuse Idol Memo, 1 minute more to go. Kasi nagharang siya mid-roll. for example, yung video na yan, nagalit mo sa Facebook, sa TikTok, sa
ano pang mga pag yun ay nagamit mo na doon, na ipasok mo sa YouTube. Ito tayo sa 10 minutes, Kabsat at Chinita. Lalo na kung dyan mo nilagay sa kanya tapos gagamitin mo. Video to ka na po. Alam niya yun. Alam niya pa rin. Kaya use na yun. Si Kabsat Melda. Kaya nga mas mahina kung haba yung video mo. Ayan, matatapos na, Kabsat Melda. Ganito na lang gawin mo. For example, pupunta Ayan, ka sa fully isang watch. view. Pupunta ka sa isang view. Mag-video ka ng patayo. Maganda pala yun, ano, pag kunyari, natapos mo nang i-watch. Ulitin mo ulit, mahaba ang harang. Para sa long video, ganyanin mo yung camera mo. Yun ay para sa long video. Si Simple Life Helen. Pang 51st tamsak, Sisi. Ito, 1 minute more, matatapos na si hashtag happy. Hashtag Thursday. Video to po, si Kabsat Melda, 2 minutes and 38 seconds. Same area, the same position, the same ano. Maganda pala yun guys, kunyari 3 minutes, 2 minutes lang yung video. Pagka na full watch, i-replay mo, mahaba ang harang, mas mahaba pa doon sa mismong video. Pupunta ako sa dagat. Tokwa, ayan yun yung ulam ko kanina, Kabsat Melda. Ay, ganyan din ako magprito ng tokwa. Manipis lang ang pagprito ko. Mag-video din ako ng ano, parang mahaba. Yun, ang lagay mo sa yung short video nakatayo. Yung long video nakatayo. Ganun yun sa YT World. Magaling din mag-detect daw si si YT ng reuse kung maski edit mo ng edit. Hindi ako pwede magpuyat. See you all tomorrow. Salamat sa inyo lahat dahil pasensya. Ayan, na video to na tayo si Simple Life. Manya, ginihintay ko. Ay! Bebe! You're still awake, bebe! Sleep na, bebe! Mayroon tayong pasok bukas. You're late. Bebe, bye-bye, bebe! May pasok tayo bukas, bebe! Thank you for coming, bebe! Love you. Hugs. Kita na sa bebe, ha? Punta ka sa Dito tayo sa umuulan, hashtag dog. Ayan, 5 minutes. Pang 21st tamsak. May harang si Helen. 1 of 2 is 6 seconds. 2 of 2 is 30 seconds. Ayan, 30 seconds na. Mega love shout out to 12 million people in the house. Thank you so much. May God bless you all. Alright, next na si Sandali Memo. Ayan. Okay na si Kamemo doon sa asin. Na dito na tayo. Latest pa rin Kamemo pero ito ang nagpi-play. Si Angelita. Ayan, sa'yo yan. Hello Adrian, mega love shout out. My idol Adrian. Hindi ka ba nag-live? Hello, Discover! Adrian, tsaka Discover, Dali guys mag-open ako ng Tokwa kay si Melda. Bakasan ko lang sila guys. Kasi tatalon sila. Discover, good evening. Hello po. Thank you so much, Discover. Hello, Ben Ipo. Naka-live ka na po ba? Idol Alan. Video 3 na si Kabsat Melda. No skipping of ads ako guys sa mga monetize. Loading pa.
Ay, nakalive na pala si Kabsat. Ah, sige, puntahan na natin. Sandali lamang po Adrian Discover, Ben Ipo. Bibigyan ko kayo ng angel na mag-play. Puntang ko lang si Melda. Ayan, katatapos lang ang harang sa Simple Life, pang 21st na tamsak plus 1 sob. New channel ito, didikit ko po sa inyo. Discover in your channel. Kuya Joel, nag-love shoutout Kuya Joel. Nililista ko na kayo guys ha. Para wala akong makalimutan. Zan! Hello Alexander, nag-love shoutout. Hi! Discover. Ayan, Discover. Thank you so much, Discover. Ang galing. Hindi ko makita ang... Mag-go to channel muna ako, Discover. Hindi ko ma-search ang Discover. Okay. Tinataglay. Discover your channel now. Alexander, good evening to you. Alexander. Greetings to you, my friend. I'm sorry, I cannot, I don't know your dialect. I don't know your language. Latest discover 4 hours ago. Have you ever seen the rain? Have you ever seen the rain? Discover. $16 thumbs up, Discover. And then si Adrian. Video 3, si Simple Life Helen. Ay, sandali, anong ilang video na ba kay Simple Life Helen? Sheena Vlog, mega love shout out to you. Muna ita cellphone mo. Sheena Vlog, dito na lang ikaw i-play. Oh, may marami na akong cellphone. Hi, Sweet Lover! Sino ba tong si Sweet Lover? Mega love shout out to you. Ayan. Ito, playing, Sheena. Hindi nga lang ito makakabakas kasi minor ang mayari.
Pang 72 na tamsak kay Sheena. Ikaw ba ay isang driver, ano, sweet lover? Basta driver o sweet lover? ikaw ba ay driver? Sweet lover. Kabsat! Sino ba ti sweet lover? Driver ka ba? Hindi nga, sino ba ito? Sabihin mo na kasi. Para damitan na kita. Malay ko ba, sweet lover ka daw eh. Ang asong masarap kaibiganin, oy. Para kay sis, Simple Life Eren. Pang 22nd tamsak, sis. Sweet lover. Basta driver, sweet lover. Nabasa ko yun sa sinakyan kong jeep. Basta driver, sweet lover. Andali yan, sweet lover. Ikaw, idol baseball. Ay, ikaw pala. Ay, kanino ba to talaga, sweet lover? Si lover boy. O Jun, nandito na tayo kay Jun Bulag. Ay, wala ka na naman, Jun. Nasaan na naman sa idol, Jun? Kabsat, nasa pinyahan ka na naman ba? Ayan mo. Ayan, kay Sweet Lover. Sheena ha. 72nd tamsak Sheena. Hindi nga lang makakabakas pero makakapanood yan. Si Sis Helen. Adrian, sandali. Kasi nakaka-disrupt si Sweet Lover. Adrian, in your channel now. Thank you so much, Discover. I-play ko din ang isang song mo, Discover. I-on ko, pwede ba? Pagkatapos ni Idol Memo. Pero naka-play ka. Dito tayo sa konti lang ang harvest, Adrian. Pang 24 na tamsak yan. Sexy Chinita, din na tayo sa ano. Buti pa si Sexy Chinita eh. Tumalon agad. Dito na tayo sa 14 minutes, Kabsat. Minutes. Welcome, Idol. Kamusta na, Idol? Ang iyong ano, watch hour. Yan, si Simple Life Helen din, guys. Pag nagla-live siya, nagbibigay din siya ng watch hour tsaka banana. Kabait din yan, si Sis Helen. Si Discover, piniplay ko to. Good as I was to you. Another video na. Hindi ko na nabakasan yung una. Yan mo na. Discover, video 2 ka na, Kabsat. Importante na full watch yun. Kumalon kasi. Yan po. Thank you so much, everyone. Sa mga hindi ko na babanggit ang pangalan, sino po ba?
Minsan kasi hindi nagre-reflect dyan. Mag-backread lang ako guys, sandali. Faithful ako, ito ano na. Ito yung si Sweet Lover. Ang driver na Sweet Lover. O Sheena, malapit na matapos Sheena ha. Kabsat, nandito ka Kabsat. June. Hala. Alam ko na si Sweet Lover. Alam ko na si Sweet Lover. Ito pala yung lady in the mirror. Ang bilis-bilis mo naman magkaroon ng clue. Kilala na kita, Sweet Lover. May clue ako dyan, no, sa pangalan mo. Hello, Alexander. As long as I want to talk to you, but I'm sorry, Alexander, I cannot. I don't know your language, my friend. You can speak English. That's the only way we can communicate. English or Filipino or Ilocano. That's the only way we can talk. I do not have time to, to go to AI. Discover another video. Ito naman, hindi ko na nababakasan na discover, pasensya na. Kasi may igsi lang, tumatalon. Ito na, discover. Kabsat ako yan. Oo nga eh. Alam ko ikaw yan kasi may bulo. Aileen Bulo. Yun yung lady in the mirror, ano? Yun yung lady in the mirror. Kasi nilagyan mo ng picture niya eh. Dapat aso na lang nilagyan mo. Tapos bulo pa yung pangalan niya eh. Di lady in the mirror yun. Wala na si Idol dyan sa live niya, oh. Dali guys, mag-update na ako. At tumigil na. 24 thumbs up, Idol Adrian, plus 1 subscription para kay Adrian. Kasi bagong channel itong dumikit sa'yo. Yan. Dog, para kay Sis Simply Life Helen. Hashtag panoorin. Magaling din sumalo ng bola. Oo nga, yung galing ng aso ni Sis Helen. 33rd tamsak, Sis Helen. Misis mo. Siya yung misis mo. Maganda naman pala misis mo eh. Dapat ipinagmamalaki mo yun. Ayan, Idol June. Si Helen, nabakasan ko na ito. Natapos na siguro si Kamemo. Dali lang Ma'am Lucy and sa ibang mga katima niya, magpipay na lang ako after. Kabsa Tito June MTV, thank you so much. Magbibigay ako ng wala na, kinuha na ang slot mo kami.
Iba na ang kumuha. Dali. Ito naman si Discover, guys. Boses ni Discover yan. Another video ka, Memo. Yun na lang latest live mo ka, Memo. May yung nasa meetingan ako kanina, nag-live ka. Kay Discover yan, guys. Diba ganda ng boses niya? No intendes. Anong pa yung pangalan niya? No intendes. Ay, sorry. My friend, no intendes. Sheena Vlog. Ba't na wala na? Sheena Vlog, dito tayo naman tayo. Bigo challenge accepted. Pang 358 na tamsak. Sheena Vlog. Nandito lang Idol June. Kamemo, itong latest niya 1 hour live. Pang 27 tamsak Kamemo. Sige salamat po ulit sa inyo, Maxi. Alright. Guys, si baby pa itong si Sexy Chinita. Baka gusto nyo ding dikitan. Mabait yan si Sexy Chinita. Ayan, blessings by Laura. Sis Lucy, mega love shout out. Discover done. Another video. Ay, si Tito Jun pa pala, tsaka si Lucy. Let it be. Ay. Dali, kinuha ng ibang channel. Ang bilis kasi tumalon, guys, pag hindi ko agad na ilipat. Sisi Lucy, thank you so much, Sisi Lucy. Sandali lang, Sisi Lucy, ha, at magpipay tayo din ng video mo. Ito kay Discover, another video kay Discover. Saglit-saglit lang kasi si Discover, hindi siya long. Thank you so much, Kabsat Melda Dumlao. Yan. Walang sound. Tito Jun MTV, ito na. Tito Jun MTV. Walang sound Discover. Yung wala sa tono. After maghatid, itong 14 minutes mo, Sexy Chinita, 31 thumbs up. Ayan, boses ni Idol Memo yan.
Oh. Salamat, bay. Salamat, bay. Gano'ng kakita ay gaabot. Kape, bay, kape. Ay, Grot, oo nga eh. Ang ganda nga eh. Ngayon ko lang napakinggan. Kasi usually naka-silent pag play ko yan. Ayan, kame mo ha. Naka 4 minutes ka na dyan. Okay, ano? Kape, bay. Kabsat Melda, bagay ang gupit mo. Next si ano, asan na ba yun si Tito Jun? Parang isinalang ko na si Tito Jun. Live, bay. Ayan, Tito Jun MTV, in your channel now. Sister. City Girl. Oh, yan, kasi Discover Liam, guys. Latest Tito Jun. Ay, napanood ko na pala ito. Kabuti. Ito na lang. Ayoko yan. Ito pala. Snooks commercial. Ba't sa'yo, okay? Sheena Bulag. 358 tamsak Sheena Bulag. Tuloy-tuloy lang yan kasi sa cellphone ko. With harang dito June, Snooks commercial. Si Discover yan, guys. Song ni Discover. Dito June, Snooks commercial. Adrian Puliwatch. Mag-open ako ng Ninja para sa iyo. Ay, second channel na lang, Sis Lucy. Si Mr. Madayag ang magpi-play sa iyo. Sis Lucy, yung live mo na lang kanina, 1 hour ago. 3 hours and 31 minutes. 3 hours and 31 minutes. Wala, sige, Discover. Salamat yan. Good morning. Salamat. Parang may bagyo dyan, no? Oh, paano naman? Malakas na bagyo siguro ito ba? Low pressure lang kasi. Hangin tapos. Ulan. Hapon pa rin ang ganito. Taga-Galinga ka kabsat, nagkaruba ta. Taga-Abraak.
Mabarinti dito yung highway may. Diretsyon lang dayta, labas na Kalinga. Sa'yo. Abra Kalinga Road. Taga Kalinga Gayam ni ko. Ay, Police Manila. Ay, kaya pala ganun ang ganun ang hairstyle ni Kabsat Discover. Tamsakan na lang natin, 96 tamsak. Tulog po. Dito'y kami, Abra Kabsat. Abra kadabra kami. Ayun, always welcome, Sisikoy, Kabsat, Chinita. Salamat at nagbalik ka. Namiss na kita. Sa dami kasi ng piniplay guys, hindi ko na alam kung sino ipiplay ko. Pagka hindi kayo nagpunta sa akin, kaya babadla. Sige, Sis Lucy, matulog ka na, pahinga ka na. Pero pag pumunta ka naman kayo sa channel ko, sinisigurado kong makakakuha kayo ng watch hour. Asang playlist yun? Discover. Nasa playlist mo ako, saan kaya dito? Ito, no copyright music. Isa lang pala ang playlist mo. Opo, minsan kasi pag hindi sila pumunta sa akin, hindi ko nakakalimutan ko sila i-play sa totoo lang. Kasi kagaya kanina, kaya hindi ako nakapag-live guys. Dami kong pending sa ibang team. August 28 sana yun. Hindi ko pa natapos. May ilan pa to. Kaya hindi ako nag-live muna, kakahiya kasi Isa na lang pending ko sa isa. August 28 pa yun. Di bale, mabait naman si Founder. Oo nga eh. Kasi hindi ako full-time YouTuber guys. Nandito lang ako part-time. 12 minutes na kami. Kaya pag nagpunta kayo sa live, doon ko lang kayo mape-play. Ayan, fully watch na, Chinita. Another video kagaya ni Chinita, ngayon lang pumunta, di sagarin natin. Diba? Ngayon lang pumunta si Sisikoy Chinita di sagarin natin ang pag-play niya. Pang-apat na to, Chinita. Going to school with my bunso. Ay, China Vlog, China. Nandyan ka ba Sheena Vlog? O another video. Magaling si Sheena Vlog Ito yun. Nag-automatic punta sa kanyang channel. 7 minutes. Chinita. Opo, Sheena, makikita mo wala akong bakas-bakas sa 215 tamsak itong phone. Sa anak ko kasi to, pinatulog ko na. Kaya may dalawa na akong extra phone. Si Jun Vlog naman itong isa. Si Jun Vlog umalis na siya. Kurtina na lang ang nakikita kay Jun Vlog. Yan Memo, hindi na kita updatean na. Tuloy-tuloy lang yun sa'yo. Adrian Remix, taga Nueva Ecija pa lang asawa mo. Kabsa ay Idol Memo. Ilocano yun. Nueva Ecija.
Adrian, itong bagong angel ko, didikit ko sa iyo ha, ano, hindi pa niya napapanood itong, sa bagay, bago siya. Hindi pa niya napapanood kasi yung videos mo. Kaya videos muna. Videos muna ang tirahin niya. Mama Icon, i-play na lang kita Mama Icon ha, Mama Icon. I-replay ko yung live mo mamaya. Gamit na lang ng ano, main channel ko Mama Icon. I-replay ko, tapos i-send ko na lang sa'yo pag okay na. Opo ma'am, kasi ano na to, naghahang na, maano na tong laptop, parang nagbabadya ng maghang. Yun na lang main ko ang pang-replay. Jun Vlog, wala ka naman Jun Vlog. Yung kurtina mo Jun Vlog, na-stress na, gabi na, dapat tanggalin mo na yung buhol-buhol. Jun Vlog, yung kurtina mo. Hi, hello ma'am. Good evening. Good evening, Kubo ni Peter. Sana may bago kang long video, Kubo ni Peter, para matulungan kita sa WhatsApp. Jun Vlog, kabsat, gabi na, ibaba mo na yung kurtina mo, buhol-buhol pa rin. Nai-stress na sa'yo yan, yan. Jun Vlog, paging Jun Vlog, ang kurtina mo, baba mo na, kabsat. Kasi gabi na. Pinagtripan si Jun Vlog. Kasi wala siya dyan eh. Baka nandito nga sa baba. Baka ulo, wala yung ulo niya eh. Tingnan ko sana kung maganda yung gel niya. Thank you so much, Chinita. Kabsat, maraming salamat. Kabsat, Kubo ni Peter, maraming salamat. Good evening. Tsaka lahat ng nandito na 11 people in the house. May God bless you all. Salamat po at nandito kayo na tumutulong sa akin. Adrian, nandito tayo sa last spraying 64 thumbs up. Ay, asan na ba si 64 thumbs up? Love, love, love. Alright. Si Chinita. Mabait din yan, guys. Puntahan nyo din naman si Chinita. Bigyan nyo naman ng sub. Ilocana pala ang Mabait ba ang Ilocana? Faithful? Ilocana. In-laws mo pala Ilocana eh. Di puro pinakbet ang niluluto sa'yo. Ayan, may extra angel na ako guys. Natapos ko na i-play ang katim kong isa. Kasi baka i-shout out ako doon. Pending mo, Jamie, pending. Sis Lucy, naka-play po yung 3 hours mo. Si Mr. Madayag, Sis Lucy ang nag-play. Maya ko na lang po balik bakasan. Pagkakalahati na. Ayan, naka 10 minutes na.
Simple Life Helen, another video. Good night, Sisi Lucy. God bless Sisi Lucy and sweet dreams. Ayan. 1 hour pa kasi ako, guys. 1 hour pa ako. Kung inaantok na kayo, guys, ano, okay lang. Isa-silent ko na lang to. Chinita, ano, nag-harvest ka pa rin na Chinita. Mahaba kasi to, Chinita. Ay, hindi. Si ano pala to, Sheena. Chinita, si Miss J. Another video, si Simply Life. With Harang, si Sikoy. 5 seconds, si Berbrand. 1 of 2 is 5 seconds. 2 of 2 is 15 seconds. Simply Life Helen. Kubo ni Peter. Oo nga, si Kubo ni Peter. Oo nga pala, puntahan kita, Kubo ni Peter. Baka magalit ka na sa akin. Shotgun. Hay, naku. Shotgun. Good evening, shotgun. Do not shot me gun. Do not point the gun on with shot. Ano ba yung nabok? Ayan. Thank you. Ano ba yun? Kubo ni Peter. Nandito na ako, Kubo ni Peter. Maraming salamat, Kubo ni Peter. Guys, itong Kubo ni Peter, baby pa yan. Ayan, dikitan naman natin guys si Peter. May long video ka pala, Kubo ni Peter. 9 minutes ito. Gustong-gusto ni Kamemo si Maya. Alam nyo guys, kung may babae akong anak, gusto kong ipa-nickname sa kanya Maya. Kaso hindi ako binayayaan ng babaeng anak. Playing po, Kubo ni Peter. Patumigil na yung playlist mo, ano, Discover, Kabsat. Puntang kulit. Tagwid by Amin. Amin. Ito pa rin na, Sheena. Maya. Nasa playlist number 3 ka na, Discover. Sorry yan, hindi ko na nababakasan. Discover, playlist kasi yan. Tuloy-tuloy. Kabsat Melda, nandun si support ko sa iyo. Ala, Kabsat Jun, yung kurtina mo, Kabsat Jun, ibaba mo na. Nai-stress na to. Gusot-gusot na yan. Lagi kang matatawa dyan. Saka si Ma'am Ice. Kamay ng Lods at Oo, gustong-gusto niya si Maya. anak ko Lods. Gusto ko din ang pangalan na Maya eh. Lods. Actually, sa mga tayo mo, mabuhat na sa lahat na dito. Sa araw na, di man din mabuhat na busy. Salamat kay Lods. Bugin natin, idol. Bugin na sana. Wow, nagitog na kay Maya.
Sheena Vlog, another video. Ay, may harang na Sheena, oh. May harang na Sheena. Mayroon ka ng ads. Bakit ikaw ayaw mo? Oh, 21 minutes na Sheena. Bakit ikaw ayaw mo? Ayan. Oh, mabait ka daw, Ma'am Maya. Sabi ni Kamemo. Bigyan mo siya ng banana. Ma'am Saris, good morning ma'am. Good evening sa iyo dyan, Ma'am Saris. Chona Vlog. Thank you so much, sis Chona. Chona. Saya dito, kay Adrian. Parang pareho kayo na Sandali, sis Chona. Ma'am Saris. Nagaliti magkama mo. Namsak. Salamat po. Ma'am Saris, salamat po. Delicia, hello. 69 thumbs up, Kubo ni Peter, plus 1 subscription. Kinikita mo, baby. Guys, Saris, kumusta? Salamat po. Share na lang ba? Ayun lang, shoutout sa lahat. Okay lang, guys. Ayan, plus nyo dikit, Kubo ni Peter. May moderator ka na ako. Ayan. Nagaliti na. Nagaliti ba? Nagaliti mga bayan na yan. Simple Life, Helen. Ay, natapos na. Kaya may nakita mo yan si Ma'am Saris. Parehas kayo nagaliti. Agoy, uwan na po. Wala lagi mo. Nag-live na ko, Ma'am Saris. Sige, ikaw lang. Adrian playing pa rin po, Adrian. Kaya idol. Indonesia, super hot. Chona Vlog, salamat po. Ayun, kumakanta si Sheena Vlog. Ay, si Discover. Maya, ba't lagi ka tumatawa, Maya? Ala. Ang cute pala ni Kamemo, sumuyo. Dito tayo kay Chona Vlog. Star ang magpi-play sa'yo, sis Chona. Thank you so much, sis Chona. Mahaba ito, Sheena, ha? 21 minutes, Sheena. Maraming salamat, everyone. Sandali, lalakasan natin yung boses ni Discover. Hindi ko na naririnig. Ito na lang sa'yo, Chona Vlog. Mabagal mag-open si Star eh. Chona Vlog 19. Si Angel na lang, palitan ko, Angel. Mabagal mag-open si Star. Ang kit-kit pala na manuyo si si Kamemo. Kaya pala nagustuhan ng Ilocano eh. Ala, si Sweet Lover. Nagda-drive na siguro si Sweet Lover. Basta driver, Sweet Lover. Sheena Vlog, Sheena Vlog nandiyan. Nandali po, pupuntahan kita, Discover, at
ipo-full volume ko nga, hindi ko maririnig yung kanta mo. Trip doon, para Yun na vlog, ayan, nabuksan ko na. dati mayroon yung makakash na 1K kada si Malawak. 1K per week. Sabi na mga dugangan na nalut kay kapalit na magkagbatong bat. Sige. Dito tayo sa latest. Airport is the place where emotions can't explain. Chona Vlog, this is 18 minutes with Harang Chona Vlog. 1 of 2 is 6 seconds. Tapos, Maganda lang 30 seconds yung 2 of 2. 18 minutes, Kabsat, Chona. Tol. Epo. Ay, yan ay. Ilaris ko. Si Lot Steel, taga-ano yan, taga-Damo. Taga-Damo ba ka, Lot? Damo. Hala, dalira ang kwarta. Basta marikap. Nice. Fit, mga idol. Ayan, malapit na, Adrian. Mapu-full watch ko na. Dito naman ako sa taas mag-check ha, guys. Nandyan kasi si Discover, si Sexy Chinita, si Kamemo. Dito sa Chrome sila, Adrian. Dami may na pumasok yung mga plus 20 pumasok ng lahat. Halos lahat. Salamat, sis. Yes, Ayan, naka 6-7 minutes ka na, Discover. Sheena. Paano ko naman? Pag-zaris music ako na siya. Music. I-volume ko lang kay, kay sis, Discover. Ma'am Maya, thank you so much, Ma'am Icon. Gusto ni Kamemo tawagin ka eh. Naglangay pa ako siya. Secretary, salamat sa isda. Aris Brown, bless with you, right? Sa isda, pinagtawag. Ayan, naka full volume na. Sis, dito habang linis ko Mini, sige, ang swerte naman ni Mini. Ikaw yung niya. Ikaw yung mami niya. Snox commercial, Kabsat Tito Jun MTV. Another harang. 1 minute and 53 seconds. Sige po, salamat kay Lord. Gusto ko na panonood sa Going to school kay Chinita Vlog. 12 minutes, naka 7 minutes na ako, Kabsat Chinita. Chinita. Ganda naman ng Yan. Sagarin natin si Chinita kasi ngayon lang ulit pumunta. Ay, may harang uli. Memo. Ayan. Okay. Ang cute ng boses niya, ni Discover. Pwede ba yan, Discover? Pag nagsa-silent ako yun ang gagamitin kong tugtog. Ipi-play ko ang playlist mo, i-on ko.
Yan. Ganda ni Sheena, oh. Pwedeng mag-artista si Sheena. Ako guys, pag nagugustuhan ko kasi yung music na remix, inuun ko yun pagka pagka nagla-live ako. Pinapakinggan. Inuulit-ulit lang. Kubo ni Peter. Kabsat Kubo ni Peter. Check natin yung October 4. Ayan, fully watch na. Another video, Kubo ni Peter. Ang swerte naman ni Mimi. Maganda mag-alaga ng aso, no? Hindi umiiyak. Tsaka hindi nagsusumbong. Another video, Kubo ni Peter, daming tanim. Sige, yun na kasi ang ginagawa ko kay Itnagak Mix TV. Yung mga remix niya, pagka gusto kong makinig ng music habang walang bisita, ino-on ko lang. Baka kasi magalit ka, kaya pinagpaalam ko muna. Pero hindi ko yun kinakopy. Ino-on ko lang siyang piniplay. Oh. Amor kasta Awan pay. Ay ewan da. Kubo ni Peter, may ginagawa pa ako. Adrian, nandito ako sa piniplay ko kung okay na. Wala na si Ay, ginalaw niya yan lang yung camera niya, si Kabsat June. Nainis yata sa akin. Kasi naman yung kurtina niya gabi na, nakalukot pa rin. Cover again a song titled Bagbagan Ninang by Ma'am Sugaypan, though it is not her real name. 11 minutes. Adrian. I think this is For WS Equal and Carabao. Ayan, yung Carabao mo. Sabi ko, shampoohan mo. Lagyan ng keratin. Yes, cover. Di na ako nakakapagbakas ha, kaibigan. Wala na, Kabsat. Tuloy-tuloy na yun. Magdahang kasi pag inopen ko ulit. 18 minutes yun, Kabsat Chona. Medyo mahaba-haba. Sheena, nandito lang. Bakasan na natin, Sheena. Naka 15 minutes na pero tuloy pa rin. 54 tamsak, Sheena. 54. Ay, 34 pala. 34 tamsak. Kay Sheena Vlog. Another video, Simple Life Helen.
O, Sheena, ano na lang? Ilang minutes na lang ba to? 21 minutes ito eh. 15. So, may 6 minutes pa. Ay, nandiyan na si John! John! Ikaw ba yan? Parang bumata ka naman. Ay, in-end na pala, guys. Ayan, John, naka-end na. Wala na si John. Nag-end na. Parang naiintindihan ko yun, discover, kayong mga asawa, dapat mahalin nyo ang iyong asawa. Ganun ba yun? O, Idol Memo, mahalin mo daw asawa mo. Yun ang kanta ni Discover. Sexy Chinita, full watch na, kabsat, another video. Ah. 40 minutes na lang ako, guys. Hindi pala yung video. 40 minutes na lang yung live ko, guys. Tatapusin ko na in 40 minutes. Sheena, ayan. Crowded na kayo doon, Chinita, dito na lang. Ilipat kita dito. Ma'am Icon, yung main ko, ang gusto kong mag-replay sa'yo. Mamaya na lang po. Si second channel, si Lucy, magre-replay. Ayan, Sexy Chinita. 1, 2, 3, 4. May playlist ka ba, Chinita? Ito na lang. O, playlist na lang si Chinita. O, sagarin natin si Chinita. Ay, may andito ba si Patuma Bira? Hi, Patuma Bira. Chinita, ito sa'yo, ha. Patuma Bira in your channel. Going to your channel. Patuma Bira Epic Tour inside the most beautiful mall in Dubai. This is 8 minutes, Patuma Bira. Thank you so much. Mega love shout out to you and welcome to my live stream. Patuma Bira. Good evening. Alright. Ano naman ito? Hello! Naka-charge! Ano ni Papa? Nakatangin. Ay, papa! Job Tamsak, Adrian. Pinabalag ito.
Sexy Chinita, ilipat kita ulit. Kinuha na nila yung cellphone. Dali. Ah, 2 minutes more, Adrian. Matatapos ko na yung almost 12 minutes. Dapat magtrabaho, hindi tambay pasyal ang inaatupag. Ah, yun ang ibig sabihin. Oo nga naman, dapat magtrabaho din, wag lang nagpapalamon. Ayan, full watch na Kubo ni Peter, 171 tamsak. Tamsak 171 Kubo ni Peter plus dikit. So na vlog 34 tamsak dito sa airport na 18 minutes plus 1 dikit bell all 35 tamsak. Madamdaman to ko na, kapatang kunto. Dandanin, 40 minutes, after 40 minutes. Iwan na lang po kayo ng bakat yan. Sexy Chinita, ibang angel ang mag-play sa'yo ha. Itong latest mo. Going to shop with hubby. Going to optical shop with hubby, ibang angel. Pang 12 tamsak, tamsak Chinita. Sheena, no? Ilang minutes na lang. Oh, another video na, Sheena. Sana ay ikaw na nga. Ayan, 43 minutes, Sheena. Thank you so much. Patuma Bira. Playing your 8 minutes. Tamsak, sexy, Chinita. Sisyona, malapit na po Sisyona. 1 more minute na lang. 1 minute. Adrian Remix Vlog. Full watch na siguro to. Ayan, another video. Ito, magaling kay Adrian eh. Nag-shift na. 35 minutes. Adrian, 35 minutes. Thank you so much mga kapatid. 13 million people in the house. Thank you so much.
Lagay, ayam ka man ni Nines. $35 yan, Adrian. No, unang subo daw, Maya. Subo ni Peter, another video. Kabsat. Saglit na lang ako, guys. Ano na lang? 30 minutes. Saglit na lang yung live. Tulog ko, anong sinasabi ko. Sina Bulag, ito. 6 minutes, kubo ni Peter. Ay, may ads na si kubo ni Peter. Oh. Bumubulong-bulong pa si si Memo. Kasi may sundo-sundo niya, may nakamonitor. Isang namot kan dito yan. May umagaw sa video ni Discover rin. Kaya pala sabi ko, bakit iba na ang boses? Ingat sa biyahe. Ma'am, Maya. Discover may humingi sa, umagaw ng frequency mo. Ayan, full watch na si Chona, another video. Kapit mo ko maging 15 minutes. Okay na ba eh? Ang nga yan naging aplido, kisa mo sundo kay apoy, magkuha na po lang ha. Abot na po sa kuha. Bukalit lang. Kapsol, tambal sa tugnaw. Tapos, yes, Maya. Ito, pangalan ang... Almost done, Patumadira. Pag-ibig yung pangalan na ito. Maya. Tayo. Hindi makakatulog ni Mama Ikon yan. Ay. Isdang important. Adrian, 35 minutes yan, kapatid. Naka-live yung isa mong channel. Yes. In love si Kamemo eh. 48 thumbs up, kubo ni Peter. Parang may sabi dito siya. Para sabi ni ang tawag ni BGC yan, Ashley po. Ayan ba si ano tayo? Video 2, Kabsat Chona, video 2. BB Yashi official. Ayan, malapit na ako mag-end, guys. Yan o, yung dalawa. May BB Yashi o si BB Yashi. Also, isda ni po. Ka-operator. Maayong bunta ni muna ka-operator. 18 minutes, 4K cooking. May harang, Kabsat Chona, 1 minute and 50 seconds. Kita mo yan tayo. Gandang babae yan tayo. Napakaganda.
Tapos di, sipon mo. Mau ba na, kaya ba yung kawag mo yan, sipon? Sipon. Gitla eh, guys. Discovered just a moment. Inold ko yun kasi may gumagaw ng frequency mo. Ako tingin tabi, sisigaw. Tiga lang, shout out na din yan. Sis Lucy, naka 46 minutes na sis Lucy. Natapos ko siguro yung ano mo, Kabsat Discover. Yung playlist mo. Yes, kasi may Pinagaw ng ibang channel eh. malakad. Magiging butiki yan. Video ko ito yan. Ako, pero ito vlog, ay buntag mo niya. Baka may bigyan. Ito nga, kay buti mo Panginoon. Kusuguan niya. Cool, very cool. Cool, kusuguan ka. Kaya kita, kapalitan vlog. Kusugan sa ulit. Agit pa. Kaya iniinay na dito. Katumabira, full watch in the epic tour. Video 2, Katumabira. Di ba ang ganda ng kanta yun, Kabsat Melda? Kay buti-buti mo Panginoon. 10 minutes. Patumabira, 10 minutes. Kasi Sheena vlog. Sheena, naka 9 minutes ka na dito. Maluwag. Morning, Wailanda. Ito si Wailanda. Like that, salamat yan, Wailanda. Morning. Going to optical para kay Sexy Chinita ay full watch. Another video, Kabsat. Good morning kami mo. Good morning sa'yo dyan. Maulan. Wala na morning din. Wala na morning din. Wala lang. Good morning everyone. Let's stop lang. 10 minutes. 50th birthday celebration for my husband. Wow, golden birthday pala si husband. Chinita, belated happy birthday sa husband mo. Hala. Malapit na mga kapatid. 40, 50, 25 minutes na lang. At tumigil na si Kamemo. Dali lang.
Sandali lang ha, Discover. Inagaw ni Air Supply. Natapos ko na kasi yun kay Buti-Buti Panginoon. Pinagpigsa data TV yun. Pardin? Maturog kayo. Siya pala. Pag naging parang Yan, naka 57 minutes na kami mo, malapit na. Shouty Salah from Inday Connect. Balikan ko nga yung playlist ni Discover. Sandali lang guys ha. At malapit na rin akong mag-hit na 6 minutes na lang po. Mag-i-end na si Kat mo yung live. Kasi lagi mo lang, baka biglang mag-front out. Hindi ka tayo makapag-init. Ayan, playing. Discover. Ito sa'yo, ano, Sheila? Ilang minutes na ba? 15 minutes na po, Sheila. Adrian, subscribe done. Ito naman kay Discover. Sarap matulog. Oh, sarap talaga matulog. Hindi kasi lalo na pag may kapag wow, sana ako. Ganda, thanks, okay na muli. Ako, sinasana. Nagtatalo, sabi kayo katulog ay nakikatapat. Stop the rim para makalakaw kasi. Okay, wala di, may nakapagda no? Hindi ka pabaligyan eh, stay ko din. Kaya, wala, sa may mamalit dito. Kung nakabugay dito sa pisto, kay gas-bigas masakat. Amin din. Hindi, subscribe ka. Sis Maya, Royal Love shoutouts. Yes. Adrian, nandito ako sa ano ah. 35 minutes ito, Adrian. Maya, subscribe ka. Bilis pa pa subscribe yan. Welcome, happy mo. Welcome, Islang Iporte. Si ano naman, ang tawag ko yung isa, sweetie cake, lolo akap naman. Ito si Vivian si Islang Iporte. Doon sa nila Ate Pele, Bunso at saka ni May isdang imported daw si Kamemo. Full watch na ako po ni Peter. Vivian si subscribe. Ganda, huwag mo akong likitan. Masisikat ko, ay mo pagkakait. Masisira daw ang buhay niyo pag dinikitan niyo. Si Kamemo. Yes, kayo. 12 tamsak sa 50th birthday ni husband, Chinita. Tamsak. Walay maya sa masakat kay nag-ulan. Walay maya sa masakat kay naman rin ang maya. Maya. Ang kulit ni Kamemo eh. Maya. Sa 18 minutes kabsat. At Chona, 46 tamsak dito sa 4K cooking. Balikan kita next. 56 tamsa, ay 56 minutes na po. Sis Lucy. Full watch na po ni Peter. Thank you so much. Another video po po ni Peter. 4 minutes. Sabi
Yes. Parang kinain lang yata dyan. Dito. Magbakas naman. Ano to yata to? Laging magbabakas pag magbibigay ko tayo. Bakas is the key at the end. Ayan. Yashi, kahit kami, tawa na lang. Para sa lumalaban na pangarap kay Gustavo. Thank you, Nanda. Thank you. Huwag umasa, lalab, sinday. Masasaktan ka lang. No bakas, no dikit, edi yan. Oh, bayo. Ayun, si Ayan, tapos na ito, Gustavo. Away. Dahil kami, pagkawan mo. Patay, ito na. Bumbay kita. Another video, Gustavo. Ito, bumbay. Ay, susunaitan sa cellphone. Wala na may totoo na. Makita Mudaitan. Makita nyo. Ito yung ulam namin ngayon kasi ulam ba? Itong kalingasong, ipasil. Bumbay talaga. Correct, Sir Adrian from Ma'am Service Vlog. Oh, lagyan pa ng baro. May patumabira. Bus trip from Alnada. Still playing, patumabira. 35 seconds more. Tapos wala ano. Magbakas. Oo, magbakas ano. May PM ba? Malagos. Panalapit lang ako. Malapit. Malaway ba? Tingin lang muna kayo dyan ha. Yan lang yung nakayanan ni kami mo ba? Kaulang. Pasensya na kayo. Ma'am Joyce, salamat din. Balikan kita. Balikan si Idol. Oo ba? Pero yung nakayanan ko lang ulang ngayon. Malawa in the pool. Full watch na po. Sa maulan na araw. Sa YouTube na ito. Init-init pa doon. Sige. Sexy Chinita, mag-end rin ako in 10 minutes. 12, ganun. Salamat Chinita sa pagpunta. Tatapusin ko itong sinalang sa'yo. 50th birthday celebration ni Habi. Good night, Chinita. Maraming salamat. 12 minutes na lang guys at ako'y mag-end na. Pero ito, tatapusin natin to, China. Ayan, full watch na pala eh. Chinita, thank you so much. Puntahan ko naman si Alan Pumarada. Good morning sa mga magulang. Enjoy sa imong trabaho. Gawin. Ako, opinion. Salamat.
Happy Sunday, everyone. Sabi mo, Joris, happy blessed Sunday. Blessed Sunday po. Thank you so much. Matatapos na si Kamemo. Naka 14 minutes na ako kabsat Chona. Dito sa 18 minutes mo and ongoing play po. Ayan, fully watch na Kamemo. Natatapos na rin ako. Okay, naantok ka na Kamemo. 7 minutes na lang guys. Maaga ka po bukas, may pasok ka pa Kamemo. Ito na lang Kamemo, play tayo ng ano pa, hindi ko to napapanood. Hindi, mga highlight mo, okay na sa akin. Tignan ko nga ito, alagang koi fish. $35 minutes yan Idol Adrian. Matagal pa. Ay, napanood ko na to. Sandali, maghanap ako Kamemo, hindi ko pa napapanood. Tamsak 115 para kay Discover. Another one, Discover. Ito kaya sa ano? Tingnan nga natin tong highlight na to. Para kay Kamemo. Lahat na pala ito napanood ko na eh. Hayaan mo na, i-replay ko na lang Kamemo kasi may harang na. May harang siya Kamemo, 1 minute and 31 seconds, sayang din yan. Ito yun, ito yung highlight mo na may harang. Thank you so much sa 8 nanonood. Ayan, naka 20 minutes na ako, Adrian. Kubo ni Peter, 30 second thumbs up. Thank you so much, Kubo ni Peter. Tapos na yan. Si Chona, sa 18 minutes niya.
Ayan, fully watch is yun. Another, ito shower na lang kaya 28 minutes. Isasalang ko yan bago ako mag-end. 28 minutes is Jonah. Mayroon din kaming civil service celebration bukas, guys. Alas 8. Kasi ang September ay civil service month. May harang pa rin, Idol Memo. Oh. Malapit na mag-end. Sandali lang. 5 minutes na lang. Ha? Bakit mo naman gustong bunutin yan? Another video, patumabira before I end the live. Salamat po sa lahat na nagpunta, guys. May God bless you all. Sana pagpalain pa tayong lahat ng Panginoon. Sige ka, Memo, matulog ka na. 5 minutes na lang to. Pero nakasalang yun. May mga multiple harang kasi sayang naman pag iniwan ko. Pangdagdag revenue, maski cents lang binibigay ni Whitey, nakakaipon. Sheena Vlog, andito pa rin Sheena Vlog. Malapit na matapos Sheena Vlog. 13 minutes na lang. Matatapos ko ng 43 minutes mo, Sheena. Patumabira, this is 7 minutes. How my friend cook traditional Kenyan motokoy recipe. This is 7 minutes and 9 seconds, Patumabira. Sige, Idol Memo, good night na po at matutulog ka na. May pasok ka pa bukas. Magagalit si Miss Ilocana. Ayan. Si Chona, ano to 28 minutes si Chona. Alan Pumarada, nandito pa rin ako sa live mo. Si Jun Vlog, umuhilik na yun si Jun Vlog. Discover another video for you. Ano na lang ba, hindi ko na-i-send sa mga kapit. Ayun, sister. Ito. Tumitigil na kasi itong playlist mo eh. Inaagaw ng ibang channel. Ito, behind the wheel is my God. Behind the wheel. Hindi ko na nababakasan na discover, pero fully watch yun. Pasensya ka na, kabsat. Ganda-ganda ni Discover, oh. Tapos ang galing pa ng boses niya. What a talent, diba? Ang galing, ang dami mong nasalong talent. Ayun guys, kanta ni Discover guys. 3 minutes na lang guys, mag-end na ako. Yung mga sinasalang ko, tatapusin ko po yan. Huwag po kayong mag-alala.
Wow, ang ganda, no? Ng boses ni ano. Ganda ng boses ni Discover, guys. Play niyo yung mga music niya. Tamsak 192. Patumabira, are you still there? 5 minutes. 3 minutes more to go to complete the 7 minutes of how my friend cook traditional Kenyan motokoy. Natapos na ang harang kami mo. Dito ka na sa main video. Ma'am Eunice! Yan, Ma'am Eunice. She's just at the group. Good day. Ma'am Eunice, Ma'am Eunice. Salamat yan. Yes. Let's go then. Ma'am Bernadette, tingin lang siya. 1 minute na lang, guys. Mag-end na ako. Dan, nakapin. Salamat po, Patumabira. I'm just finishing your video and then I'm gonna end the live stream. Adrian, naka 30 minutes ka na po. 5 minutes more. Thank you so much, everyone. Idol Lucy, naka 1 hour ka na po, Idol Lucy. 1 hour and 15 minutes. How my friend cook, Patumabira. Fully watch, my friend. Thank you so much, everyone. Ayan, fully watch mo. Yan, matatapos na rin si ano. Mini shower. Mini shower na 28 minutes. Kabsak Chona. Ay 14 tamsak. Nakakalahati na ako sa 28 minutes na ito. Alright guys, thank you so much everyone. Maraming salamat po. Patumabira, Discover, maraming salamat. Idol Memo, Chona Vlog, si Lucita Romero TV, Tito Jun MTV, Kuya Joel, Ben Ipo, Discover, Adrian, Chinita, Kamemo, Imelda Dumlaw, Simply Like Helen. Maraming salamat everyone. Ma'am Iconic Insights and Beyond. Kabsat Jun Bulag, thank you so much. Sheena Bulag, still playing. Tatapusin ko to. Thank you so much and may God bless us all. Goodbye everyone. Good night.